IFM News Express, Balitang Metro. Samantala, sa kabila naman ng malakas na ulan at pananatili ng mga pamilya sa evacuation center, nanaig ang kasiyahan para sa mga kabataan matapos isagawa ang isang child-friendly coloring activity na bahagi ng Child-Friendly Space Initiative sa Dagupan City. Pinangunahan ng makabuluhang aktibidad ng mga social worker, SPED teacher at police officers na nagsanib-puwersa upang matiyak na kahit nasa gitna ng krisis, nararanasan pa rin ng mga bata ang kaligtasan, saya at emosyonal na suporta. Sa loob ng Astrodome, dinigan tawanan at excitement habang abala ang mga bata sa pagkulay. Isang simpleng gawain ngunit may malaking ambag sa kanilang psycho-social well-being. Layunin nitong bawasan ng takot, stress at pagkabagot habang pansamantalang nananatili sa evacuation center ang kanilang mga pamilya. Tiniyak ng mga facilitator na may sapat na espasyo, gabay at proteksyon upang maging ligtas at komportable ang mga bata habang isinasagwa ang aktibidad. Ayon sa pamunuan, magpapatuloy pa ang mga ganitong programa upang matulungan ang mga batang evacuee na manatiling matatag, masaya at positibo, one color at a time. IFM News. IFM News. IFM.